Hello, hi. So, nagmukbang kami ngayon with Kami Kigoy. This is the culminating activity for Kadayawan. Sa mga hindi taga Davao, kasayawan lagi kong tinikling ay. Masaya kong tinikling later ha. So, ayan po, this is the culminating ba? Ano yung last? Okay po English. So, pasasalamat po kasi Kadayawan is a month-long celebration. And para matikman namin, ito mga pagkain na nandito lahat. Ate, na ako'y tawgunti. Alira gunti. Ang bisig is ate. So, ito ate ay explain na mo kung saan yung mga pagkaon na mong ipansak sa mong babalo na amay. Kulang mo. So, napan yung pinakalimtan. Uy, actually, yung plano talaga namin ngayon is kakain kami ng manok na niluto sa kawayan doon o sa kabila. Pero wala na po doon. So, kaya napunta kami dito. And actually, alisa, ti. Explain sa niti. Tikanik nga niti ba? Wag mo sa Cebu. Ang pangalan ay ganit also tribe din nga dili kasi. Ipakita mo na kung parang nasa pa ni YouTube si ate. Subscribe sa mo siya YouTube ha. So, kung saan siya Tausog tribe na pagkain. So actually ito lang po yung natikman ko chicken pastel. Sa Cebu kasi yung pastel kasi is candy. Sa Cagayan ang pastel naman is tinapay no. Pero sa mga tausog, ang pastel ay kanin na nilagay binalot sa dahon ng saging. Actually, ang pastel po, meron pong maraming flavor. Chicken, chicken, tuna, beef. Pero ngayon, chicken, since wala silang tuna, chicken na lang, pero i-remove ko itong chicken kasi I am a vegetarian. So ayan. And then, kanito yung sa pangalan nito? Daral. Yung sa nito? Daral ang pangalan ani harina na ibukayo sa sulod. Daral, para siyang fresh lumpia. Tapos meron doon siyang bukayo sa sulod. So this is for kanang usagi pangalan ano kanang last na kaunon? Dessert. Kanito yung sa nito siya te? Panyalam, rice, ginaling with sugar, durian flavor. Sis nata sa Dili Pilipino shampoo. Ay siya. Ganito yung saan siya te? Royal daw. Ganito yung saan siya te? Putli mandi. Mura siya kuan tino, mura siya. Lamig na siya. So tama sa di siya te. Naibukayo sulod. So this is for dessert. Tapos ganito, Mali siya. murag mas kids tama. Mali siya ang panganan. Kani siya Sweet corn, galing. With sugar. Ganito yung naman siya te. Pitis na siya ibukayo sa sulod. Sa inyo maisuman. Asuman, pero gigaling na siya kabuan din no, malagkit. Kanito dili ninyo te. Patulakan. Patulakan. Ginaling na rice. Ginaling na coconut mix. Tapos lagyan po yung sugar no. But actually sugar is not good for me, but anyway, hindi lang isang beses lang kasi Kadayawan, di ba? Okay, salamat ha. Okay, thank you so much for the very well said explanation. Muna dong. Pero meron akong dala dito ha. I have here, muna na doon ka ng chicken, I don't eat chicken. So meron akong dala dito pero medyo hindi ako environmental friendly ngayon kasi nagabalot ng plastic. Pasensya na. Daghang kayong tao ay maikog matatagpa. Wala kimchi, ginaka kimchi do. So ayan po, meron akong dala dito. This is gusto ko siya. I'm always prepared. Ang palaya. Mga unta. Daghang kayong tao. Tapos, gusto lang imo dia dong. Okay na dia. Sabi na. Tapos, beans. Beans. Sige, are you ready? So this is our first mukbang. Apa nih kau? Ibang chicken. Sayaw. Ha? Ha? Ata, panino?
siya. Until until 30, ano to? 30 to? 31. 31. So until 31 na lang po sila. Pero excited kung kumain ito. Kasi lahat ng pagkain na ito ay first time kong natikman. It's a tausok delicacy. Saan yun eh? Ano yun? Kakanin! Ma'am, kakanin ma'am, pastil ma'am mo. Lamig ka, no? Ha? Wala kang mag-ulir tagay. Wala ko yung rice balde. Wala ka nag-keto ka? Wala ko nagday. Hindi lang ma'am. Pwede kayo mag-rice, maka-rice. Pero, karon, ito mag-rice. Ito ako mag-rice. One time lang. Ah, okay. Dalang tao. Tapos na yung kanin ko, no? Next ko makainin ay si pangan-anin, tamilis. Parang fresh loaf siya. Dural. Harap. Fresh lumpia na may bukayo sa ilalim. Maunti. Makita ko ito na ako ba? Makita ko dito sa habong makita ko Facebook pa. Panginaw daan tiya kung mukhaon ka. Kagkaon. Nati mo mga post pa, puro kaon. Isda siya. Ako dudut eh. Kali mga ang... Sabi ka ulo nito ba? Kali mga ang guys na balik. Dili na pag may magkamuk-kamuk. Bugas o manok. Next ka niya. Dahon ng... Hindi makaon dati. Thank you. Eh, paplano ko na yung... Ito sa gulay. Yes, so ito, this one is, iwan ko lang, sa kabila to eh. Hindi ito sa kanila. This is not a tausog dish. Ay, bani ng saging. Bani ng saging. Kailan mo bani ng saging? Bani Gandler. Hello? Mura siya na ay kuan. Diba? Kaya ka, Dok? Dok? Kuan lang, Jaime. Sa Facebook lang, ha? Ate Charing, ang reyna ng South Korea. Reyna ng South Korea. Mukhaon ka, Dong. Kanot ang bata. Dong, imahan ni Dong. Hindi na ba? Ayaw ka. Hatag na akong anak na. Matambok. Sige na, Dong. Kay karon ako kita ni mo. Sige. Ayaw ka ulaw ba? Naibata na rin nga na ulaw. Ulaw da? Ulaw na. Sige na. Ihatag lang niya gang. Kaya murag jaghan na kiniamukan.
Dili na lami pa na dong. Lami lang siya. Minsan ay kuan gapon no. Kanang bayo gapon ng tulog pero mura siyang manskin. Ay naman, last na yan. Ito gusto ko siyang matikman. Manskin. Ito naman anong tawag nito no? Ano siya? Giniling na bigas na mura siya na ay wine. Alam niyo ito ba? Bumaba ka ng bahal. Bumaba ka ng bahal. Lager ba? Lami siya, pero kunya naroon ititamis ko oil. You know sugar is a cancer food. And pasensya na ha, ngayon lang ako kakain ng mga ganito. Kasi talaga, showcase namin ang pagkain ng mga tausug. Ano na? Ito siya, para siyang ano, para siyang hindi ko ma-explain kasi hindi pa na-open. Pwede bang kakagatin? Sige ba yun? Lami siya, mura siya kung ano. Mura siya binlod. Kailan mo binlod? Binlod mo ako ng gagmay nga mais. Kailan mo... Oo. Para siyang... Kailan mo tik-tik sa mais. Tapos gihimong kuan. Gihimong... Kaya ganing isug ba? Ano siya nga budbud? Ano naman ay malagkit pa rin na meron siyang bukayo sa ilalim. Harap. Kung gusto niyo ng sweet, tausog food ang nababagay sa inyo. Ito naman, durian flavor daw ito. Hanapin kong durian ha. Baka ito. Harap. Para siyang Indian food. Indian food, parang nakapunta na ko na India. Sir, balik na po. Ayan. I am a rice eater eh. So ngayon, inano ko na yung white rice. I minimize the white rice. Kakain lang ako ng white rice pag nasa Nanabet ako. Wala kasi silang brown rice, black rice. Pero pag nasa boarding house ako, I cook, kita niyo yun, I cook black rice or brown rice. And mais, lalagyan ko ng turmeric powder at saka low turning flour. Ayan po, sa kabuuan, masarap. Once again, we are showcasing the Tausug food. So ayan po, nakalimutan ko ano yung mga name nila. Basta kung if you are a Tausug, comment down below kung ano yung mga pagkain na kinakain namin with Tammy Kikoy. Masarap siya actually. If you love sweets, Tausug food. Sweet. So naubos na namin. Naubos na namin lahat. Sarap-sarap. So pagkatapos nito ay kakain pa kami ng durian kasi I'm craving for durian as well. So ayun, naubos na namin. So once again po, thank you so much kay ate. Dagan pagtagnok diri. Kailan mong tagnok? Natagnok ba ka ng lamok kagagmay? So yan po, thank you so much ate at ate. Alright, busy guys ate. So yan po, Tausug. Ayan po, na-feature ko na to sa aking first video kasi this is my 5th time na pumunta dito. Yung bahay nila, nakapasok ako sa bahay nila. Because yung bahay nila, ito one of my favorites. Ang ganda kayo ng bahay nila sa loob kasi very elegant at nakahigda na talaga ako dyan sa loob. Uy, ang sarap-sarap. Pwede kong higda doon, magdala ko black.
So yan po, once again, Tammy Kikoy, please don't forget, bibisitahin yung bahay niya, Tammy Kikoy, at Meron siyang ginawang kababalagan doon. Maganda yung camera niya. again, once again, thank you so much. Please don't forget, if hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at Charing TV, and please don't forget to press that notification bell sa kabila dito para po manonotify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. So bye! Next nito is durian mukbang. Doon malapit lang sa Magsaysay Fruit Stand. Don't skip ads. Don't skip don't skip your meal, don't skip ads. Kasi po, yan po ang isa sa for this year, meron akong malaking I will give back. So, alam niyo na po yun sa lahat po ng mga hindi sa lahat, kundi sa mga cancer patient. Meron kaming cancer patient na sinusuportahan dito sa Davao City, at yung proceeds ng aking first na salary on my second YouTube channel ay pupunta doon. Thank you so much. Maraming salamat. Once again, please don't skip. Love you. Bye! Partial damage.